Okay, Brad. So, ang pag-aaralan natin ngayon is yung properties of steam, no? So, pa para mapag aralan natin ninyo ng mas mabuti, kailangan ngayon natin system si table. And, syempre, si calculator, okay? So, dito, Brad, uh, definition of terms muna tayo, no? So, saturation, temperature. Ano ba si saturation, temperature? Okay. May uh, ganda, Brad, na malaman natin ng maigi ano bang ibig sabihin ng mga para uh, pra, mga definition of terms na to para mas madali nating maintindihan. Okay? Yung thermodynamics to natin. Okay? So, saturation temperature. Brad, yung saturation temperature, yun yung temperature at which liquid start to boil. Ha? Huh? Kung saan mag-start siyang kukulo. Or the temperature at which vapors begin to condense. Pag vapor na siya, magkocondense siya. Pag liquid siya, dun siya magkukulo. Okay? So, the saturation temperature of a given substance depends upon its existing pressure. It is directly proportional to the pressure. But, pag sinabi natin directly proportional, pag nag-increase yung temperature natin, mag increase din yung pressure natin. Pag nag-decrease yung ano natin, temperature natin, mag-decrease din yung pressure natin. So, ang example natin dito, sabi dito, water boils at 100 degrees Celsius at atmospheric condition. Wherein our atmospheric condition is 101.325 kilo Pascal. Tama to, Brad, na mag-start mag-boil ang tubig at 101.325 kilo Pascal. Pero para masabi natin tama 'yan, eto Brad, punta tayo ng steam table natin kasi nag-undergo to through experiment. Okay? Kasi dito, water boils at 179 .91 degrees Celsius at a pressure of 1,000 kilo Pascal. Check din natin yan mamaya. Okay. So ito Brad, ito yung steam table natin. At table 1, nandyan yung saturation temperature natin Brad. Ha? Basta pag table 1 Brad, saturation temperature yan. Okay. So dito Brad, sa pinakauna natin, yung kaliwa natin, ha? Lahat yan, Brad, is in terms of degree Celsius, whole number. Ha? Whole number lahat yan. Yan, temperature. Ngayon, yung nasa kanan niya, yun yung sinasabi dito na existing pressure niya. No? That the saturation temperature of a given substance depends upon its existing pressure. Ha? Huh? Yun yung sinasabi dyan. Kung ano daw yung kung ano daw yung pressure ng substance natin, dun din daw siya, yun din daw yung kung saan saan, saan mag-start mag-boil yung tubig natin at kung saan mag-start mag-condense yung vapor natin. So ngayon dito Brad, ito yung 100 degrees Celsius natin. Okay? So ngayon Brad, yung existing pressure na kanatin sa kanya is 0.10135 megapascal. Pressure yan Brad. Ayan o, in terms ng mega Pascal. Okay? Ito, degree Celsius temperature natin. Kaya naman ito is in terms of 1.10135 siya, wherein 1 megapascal is equal to 1,000 kilo pascal. Okay? So, yung point natin, 101.35 megapascal times 1 megapascal, 1,000 kilo pascal, ayan, 0.101.35 times 1,000 1. Ayan, Brad. Kaya magiging 101, 35 kilo Pascal. Cancel yung mega Pascal. Okay, huwag niyong kalimutan ha, Brad. In terms ito ng mega Pascal, ha? Yung pressure natin dito, naka Pascal yan. Okay? Okay. So ngayon, Brad, puntahan natin tong letter B natin. So, tama yung letter A natin na water boils at 1 at one degrees, at 100 degrees Celsius at atmospheric condition. Ngayon, Brad, yung letter B natin. Water boils at 179.91 degrees Celsius at a pressure of 1,000. Ito yung sinasabi, Brad, dito na pag tumataas daw yung temperature natin, tumataas din daw yung pressure niya. Tingnan niyo, Brad, oh, tumaas yung temperature natin kung saan sa mag, magsisimulang mag-boil tumaas din yung pressure niya. Okay? Kasi directly proportional yung ano natin, yung temperature natin sa pressure natin. Ngayon, Brad, kung mapas, pansin nyo, kung titingnan natin dito, hindi natin kung tama yung sinasabi dyan, wala tayong ano, Brad, no? Wala tayong ano dito, kasi full whole number lahat. Wala tayong 79.91 dito. Ito siya, nasa pagitan siya nito. Ngayon, Brad, problema natin, kasi hindi natin malalaman kung sakto bang kasi 1,000, ito, 1,000, ano na to, ah, uh, 1,000 to na to. No, 1,000 masyadong malayo, Brad. So kailangan eksakto tayo. So gawin natin interpolate natin to dito. Okay? So start tayo. So para ma-interpolate natin 'yan, Brad. Ha? Gawin natin copy muna natin yung mga value natin sa si system table. Nasaan ba si ano bang pinapahanap? Pinapahanap is 179.91. Nasa gitna siya nino. 179 and 180. Okay, so start natin dito. 179 and then 180. Okay? So, anong value natin? ng 179, kunin natin yung ito. Ito yung temperature natin na temperature. Small t, kasi Celsius yan. Pressure, in terms of mega, Pascal. In terms of mega Pascal yan, ha? Huwag kakalimutan. Ito, in terms of degree, Celsius. Okay, so, 0.973 megapascal. So, 0.9793 megapascal. Ito naman isa is 1.0021. 1.0021. Ang inaanap natin, Brad, is 179.91. So, nandito siya, Brad. No? Yan, Okay. So para malaman natin yung value niyan, Brad, mag-interpolate tayo. Mano-mano muna -mano ng interpolation, Brad. Mamaya ko ituturo yung calculator technique natin diyan. Mas mamadali sa calculator. Pero, Brad, mas maganda din na ano? Mas maganda din na matutunan natin yung mano-manong interpolation. Eh paano na 'yan? Pag nasa field na tayo ng trabaho natin, baka kailangan natin 'to. So mas maganda rin na malaman natin yung shortcut sa ayong mano-mano. Okay. So gawin natin, Brad. Let's say for example, ito si A. Ito si B, C, D, E, F, no? A, B, C, D, E, F. Magandang tayo, Brad, ha? Okay. So, ngayon, Brad, ang formula natin dyan is A minus C. Ah, sorry. That is A minus B. A minus B muna. Pataas tayo. A minus B. Tapos, A minus C. All over, A minus C. Ngayon Brad, kung ano yung ginawa mo sa kaliwa Brad, ganun din gawin mo dito sa kanan. D minus E, tapos D minus F tayo. D minus E over D minus F tayo. Okay? Kung pansin ninyo Brad, dito ko sa malaki kinukuha, tapos sinusubtract ko siya sa mas maliit sa kanya. Okay? So ngayon yung magiging ano natin, A minus B. So A minus B is what? A minus B, so 180 minus 179.91 all over 180 minus 179 is equal to D 1.0021 minus E which is X over D 1.0021 minus F 0.97 93 Ayan Brad So ngayon Brad, nangukunin natin si X Okay? Madali lang 'yan pag sa calculator na si o oh, alam ko shift solve pero wag mo na Brad ano tayo duma na tayo sa ano natin Gusto natin yung nahihirapan tayo eh So algebra lang natin siya Brad So 180 minus 179.91 times to Brad lipat ko dito 1.0021 minus 0.9793 over 180 minus 17 9 is equal to 1.0021 minus x. Si x lang yung kailangan ko, Brad. So, ang gawin ko, Brad, ilipat ko si x sa kaliwa ko kasi nasa kanan siya para maging positive siya. Lilipat ko siya dito. Transposition tayo. Ito na, may equation ko na to Ilipat ko dito. Okay. So, web x is equal to 1.0021 minus 180 minus 179.91 times 1.0021 minus 0.9793 okay over 180 minus 179 okay so na interpolation natin so lagyan natin sa calc so 1.0021 minus hembra da 180 minus 179.91 times 1.0021 minus 0.9793 all over 180 minus 179. Ito, brad, sya. No? 1.x is equal to 1.000. Napakaraming 0 na, brad. 48. That is in terms of what? mega pascal. Ayan brad, mega, ayan ito, brad, Megapascal. pascal. So ngayon brad, convert natin siya into kilo pascal kasi tinatanong in terms of kilopascal pascal siya. So times, in 1000 kilopascal, pascal, we have 1 megapascal. cancel. So times lang natin to ng 1000. Ito siya brad, 1000.048 kilo pascal. So ibig sabihin brad, tama ito. Tama yung sinasabi dito that water boils at 179.91 degrees Celsius at the pressure of 1,000 kilo Pascal. Sir, may mas iba pa ang paraan para mabilis malaman kung totoo yan. Meron pa Brad. Anong gagawin natin Brad? Brad, punta tayo ng table to Brad. Mamaya na yung calculator techniques sa interpolation na ito muna tayo. Mas mabilis Brad kung pupunta tayo ng table 2. Kasi Brad, sa table 2, nandun naman, sa table 2 naman, nung nasa kaliwa natin, yun naman yung pressure natin, yung nasa kaliwa ito rin naman brad sa ano natin, kaliwa natin, ito yung brad oh. andito yung ano natin, pressure natin sa kaliwa yung nasa kanan niya ngayon, yun yung yun yung temperature natin, ayan brad oh. table 2 saturation pressure, ito naman oh. oh. pressure natin temperature, okay yan yung brad ha? puntahan natin brad ha? puntahan natin si 1000 kilo pascal ano ba siya may, ano, ito ano ba? Mega So, dapat, ano dito is 0.1. Puntahan natin si 0.1, brada. Puntahan natin si, ay, 0.1. 1.0 pala, sorry. 1.0. Kasi 1,000 kilo is equal to 1 mega Puntahan natin si 1. Ayan siya, brado. Oh. Ayan, brado. Oh. Mega Pascal, diba? 1 mega is equal to, ano, 179 point, 91. Ayan yung pinuprob natin kanina, Brad. Mas mabilis pala, Brad, no? Pag sa pressure sana natin, hinanap. Alam ko naman yung Brad, kaso lang gusto kasi matutunan nyo muna interpolation, ha? Okay? So, ibig sabihin pala, Brad, si table 1, sa si table 2, halos parehas lang, no? Oh, Brad, pero pinagkaiba lang nila, Brad, yung table 1 kasi, temperature doon. Dito sa table 2, yun naman yung pressure. Okay? na dito naman yung mga ano natin ayan oh 1.02 1.1.02 1.02 ha Okay ngayon Brad tulo ko yung ano uh, calculator technique sa interpolation Brad okay calculator technique sa interpolation So ano yung mga value natin kanina Brad na meron tayo Balikan natin to sa dito ah Balikan natin sa table 1 Ito Brad balik tayo sa dito Ayan 179 180 97 963 1021 okay So Brad, ang kailangan lang natin is yung calculator natin. So gawin natin, lagay natin siya sa mode. Pindutin natin yung mode. Tapos start tayo. Start 3. Ayan. Yan ang magpapakita Brad. Tapos pindutin natin si 5. Yung e raised to x. Ayan. Kung nyo, Brad, meron tayong dalawang column. X and Y. Ngayon Brad, ang ilagay natin sa X Brad, yun yung sa temperature natin. Dito temperature natin. Pero Brad, wag nyong ilalagay si 179.91. Ang ilagay niya lang is 179. 179 lang. Tapos, para ma-enter nyo, pinitin nyo lang si equals. Tapos, sunod, sa 2 is 180. Pinitin nyo lang si equals. Tapos, Brad, punta kayo kay Y. So, Y natin, Brad, yun yung pagpalagay nating pressure. Wherein, 179 ang pressure natin, ang, ang existing pressure natin is 0.9793 in terms of megapascal. Pindutin lang si equals. Tapos sa 180 is 1.0021 megapascal. Pindut ulit si equals. Ayan Brad. Okay, ganyan lang ah. Ngayon Brad, pagkatapos yung na-input yung mga value, pindutin niya lang si AC. AC tayo. Ngayon Brad, ang gusto natin makuha ang value is yung pressure at what temperature 179.91 okay so ang gawin natin brat naka ac tayo doon lagay natin 179.91 yan yung gusto nating makuha ang pressure na ano natin na temp sa temperature natin yan, eh, 179.91 pag na pag nalagay na natin yung value na yan pindutin natin si shift shift tapos uh, nag nag-shift nag doon tapos one nakalagay pa na sinira nakalagay stat. Yan, Oh, one. Okay? One. Okay? And then, pindutin nyo si regression. Five. Five yung pipindutin natin. Five. Tapos, magpapakita dyan, A, R, B, X hat. Number, for X hat. X hat. Five natin is Y hat. Okay? Ngayon Brad, yung kailangan natin nasa Y na column kanina kung natatandaan nyo, nasa Y kasi pressure ang hinahanap natin. So ang pipindutin natin is yung Y hat kasi yun yung kailangan natin eh, yung sa pressure eh. So pindutin natin dyan 5. Ayan, kung na nyo nakalagay Y hat. Okay? So ngayon, pagka nalagay na natin yan, pindutin lang natin si equals. Ayan Brad. Magpapakita agad yan Brad ayan yung existing pressure natin at 179.91. Mas mabilis yan, Brad. Yan yung kailangan ninyong matutunan para pagdating sa board exam, Brad, mabilis lang tayo mag-interpolate. Kasi ang kalaban natin sa board exam, Brad, ay oras. Ha? Okay. So, at 179, 1.00 megapascal yan. Multiply mo lang ng 1,000 para maging kilopascal. Ayan sa brand. 1, Okay? 1,000 kilo Pascal. So, wag nyong kakalimutan yung brad, ang interpolation natin. Gamit na gamit yung brad hanggang makapasa kayo ng board exam. Pati sa trabaho, gamit na gamit yan. Okay? So, huwag nyong kakalimutan ng calculator technique natin para sa interpolation. Okay? So, on ko na ulit. Balik na ulit tayo. Okay. So, ganun lang yung brad. Yung sa ano natin, sa saturation temperature natin, no? Sa letter B. Okay? So, pasok naman tayo sa letter C. Sabi, sabi dito, steam condensens. So, ito ngayon, magko-condense na. Kasi dito kanina, boils naman. ba diba? Yun yung definition ng saturation temperature natin. Mag-start siya mag-boil at mag-start din siya mag-condense. So, steam condensens at 311.06 degrees Celsius at 10 mega Pascal. Ay, Brad, na, alam na natin eh. Sabi natin, kung ang hinahanap natin, ha, kung ang hinahanap natin, dito, kung, kung, sa temperature pa rin tayo magbabase, Brad, wala tayong, wala tayong 311.06. Wala tayong 311.06 eh. Pero Brad, magaling na kayo mag-interpolation, no? So, makikita nyo agad yung temperature, Brad. Pero Brad, mas mabilis pa. Nakalagay dito 10 megapascal. So, puntahan natin si pressure at 10 megapascal kasi may, may whole number tayo nun eh. So, punta tayo ng pressure table. Ayan, punta natin si 10 megapascal. Ayan, Brad, oh. 10 megapascal. 10 megapascal. Ha? Anong temperature daw niya? 311.06. Anong temperature daw? 311.06. Eh, di the best, Brad. ayano mas mabilis, oh. No? Ito yung sinasabi ko sa inyo, Brad, no? Kaya dalawa yung ano na yan. Ha? 10.0 megapascal. Ang, ang existing temperature niya is 311.06. Okay? So, hindi na kailangan mag interpolate kasi whole number to. Okay? Ngayon, Brad, Sunod naman example is steam ko. So, tama tong letter A, B, C. Sunod natin example is yung letter D, steam condensens at 39 degrees Celsius at 0.00 mega Pascal. Ah, punta natin tayo ng temperature, Brad. Kasi ayan, oh, 39. Meron tayong 39 dito, eh. Oh, 39. Punta natin si 39. Ayan, Brad, oh. i Iraround up mo na lang, oh. 39. 39. 0.066 ayo. Oh. I-round off mo na yan, Brad. Huwag ka na magpakaano, Brad, ha? Ayan, oh. 0.007. Huwag ka na magpakahirap, Brad. Oh. I-round off mo lang yan, okay? So, tama yung ano natin. Tama yung letter example natin. Pag sa pressure naman natin titignan yan, Brad, 0.007, makulit ka eh. Kasi gusto mo dalawa eh. Gusto mo sigurado ka eh. pupunta ng pressure, Brad, ay, saktong-sakto, merong 0.007. Ayan, Brad, oh. Parehas lang sila, no? Ayan, oh. Table 2. Saturation pressure. Oh. 39. Ayos. Ayos, di diba? Ayos ng pressure, saturation, temperature natin sa pressure. Magkaparans lang sila, no? Okay. Ngayon, Brad, punta naman tayo sa tinatawag natin na sub-cold liquid. Ha? Huh? sub liquid naman, Brad. Yun, sub liquid is one which has a temperature lower than the saturation temperature corresponding to the existing pressure. Brad, itong liquid daw na to, Brad, mas mababa daw yung temperature niya kaysa sa sa kaysa sa saturation temperature. Ano si saturation temperature ulit? Yun yung pre-temperature na kung saan mag-start mag start mag magboil boil yung liquid natin o kung saan yung vapor natin mag-start mag condense. So ang example natin Brad para maintindihan natin ng maigi. Liquid water at 60 degrees Celsius. Liquid water yan Brad, ha? liquid, okay? At 60 degrees Celsius and is a liquid. Bakit? Kasi Brad, kung pupuntahan natin, ha? Dito pa lang Brad, makala na natin eh. Anong temperatura, ha? Anong temperatura kukulo ang tubig natin at 101.325? Sinabi dito 100 degrees Celsius. Eh ang given dito 60. Ay Brad, matik na 'yung Brad. Matik na na subcold liquid 'yung Brad kasi ano, mas mababa 'yung temperature niya kaysa sa ano? Saturation temperature. Rature. Kasi saan kukulo yung tubig? Anong temperature at 101.325 kPa? Anong uh, saan siya At 100 degree Celsius. Pero ang given is 60. Therefore, siya ay sub-cold liquid. Kasi mas mababa yung temperature niya kaysa ano? Saturation temperature. Nakuha ba Brad? Sana naiintindihan nyo yun. Ayan Brad, sinasabi ko. Since the actual temperature of liquid is 60, therefore, is less than 100, therefore, it is a sub liquid. kita kita naman, Brad, no? Kasi kukulo yung tubig natin, pag ang pressure natin ay 101.325, kukulo siya at 100. Ang binigay dito, 60. Ibig sabihin, mas mababa. Mas mababa yung ano neto, temperature nato kaysa saturation temperature. Kaya naman, sinabi siyang sub-cold liquid. Kasi pag sinabi natin sub-cold liquid, is one which is a temperature lower than the what? Saturation temp Rature, corresponding to the existing Pressure Okay, ngayon naman brad Compressed liquid naman tayo brad Compressed, ano si compressed? A compressed liquid is one which has a pressure Dito naman, balik na naman brad Pressure naman Mas mataas daw yung pressure nya Kaysa ano? Saturation, pressure Corresponding to the what? Existing temperature Ano example natin? Kasi maganda brad, may lagi tayo example eh Okay Example natin Brad. Dito Brad tayo, example natin. Is liquid water at 110 kPa and 100 degrees Celsius a compressed liquid. Okay. Brad, anong at 100 degrees Celsius anong ano natin? Anong ano natin? Uh, tawag nito na anong atmospheric anong pressure natin dapat? Balikan lang natin dito. 101.325. Pero Brad, ang binigay dito Brad, ha? Ang binigay is 110 kilo Pascal. Ayan. na, Brad. Para ano ba Brad? Ayan o. 100. Maganda yung nakikita natin eh. At 100 tayo. At 100 Brad. At 100. Ano yung pre pressure natin tinanong sa kilo pal 101.325 ang binigay Brad 110 mas mataas kaysa ano existing pressure niya at 101 kaya naman Brad compress liquid siya kasi mas mataas yung temp yung pressure na binigay kaysa ano kaysa sa kaysa sa watt? saturation pressure niya hanggang 1.35 lang siya brad eh nakuha ba brad pero ang binigay dito 110 big sabihin mas mataas siya no sibig sabihin compress liquid siya nakuha okay another example another example tayo is liquid water. Ha? Huh? Is liquid water. Is liquid water. At one po ah one point six megapascal and 100 and 200 degree Celsius a compressed liquid Okay, Brad. Is liquid water at 1.6 megapascal and 200 degree Celsius a compressed liquid? Paano natin malalaman yan, Brad? Madali lang yan, Brad. Ngayon, okay, Brad, Kani next uh, para para malaman daw natin kung siya ba ay subcooled or compressed, punta lang natin yung temperature, Brad. Ito Brad, 200 degrees Celsius, ito yung pinakamabili, 200. Punta natin si 200 Brad. Ano ba yung existing pressure natin at 200 degrees Celsius? 1.5538 megapascal. Anong given? 1.6 sa Brad. asa so, ano sa Brad? Compressed subcooled. Compressed Brad. Bakit? Kasi mas mataas yung existing pressure. Yung existing pressure, Brad, yun yung pressure na binigay. Ha? Yun yung dito, Brad, ito lang yung dito, dito, lang itong itong pressure na to, dito mag-start siya 200. Pero ang binigay, Brad, is 1.6 therefore compress siya, Brad. Ha? Compress siya kasi mas mataas yung existing pressure niya kaysa ano? Saturation pressure niya. Sana, Brad, maintindihan niyo, Brad, ha? Huwag kayong malito, Brad, ha? Huwag kayong malito, okay? So, yan yung example natin ng compressed liquid. Ngayon Brad, punta naman tayo sa saturated liquid. Ha? Saturated liquid naman tayo. A saturated liquid is a liquid at the saturation. Saturation temperature or saturation pressure, which is a temperature equal to the boiling point, ah, corresponding to the existing pressure, it is a pure liquid. It has no vapor content. Okay? Pure liquid daw yung brad. Wala daw siyang vapor content. Okay, so example, ha? Nang saturated liquid natin, liquid water at 100 degrees Celsius and 101.325 kilo Pascal. At tama to Brad, liquid water. Kasi sabi dito, a saturated liquid is a liquid at the saturation. Ibig sabihin, kung ano yung saturation pressure mo, kung ano yung saturation pressure mo, ha? yun din yung saturation temperature mo. Yun yung sinasabi dyan, na liquid, na saturated liquid. Okay? Tulad nyan, Liquid water at 100 degrees Celsius and 101325 kilopascal. Tama ba? Ito saturation temperature niya. Ito saturation pressure. O, oh, punta tayo ng 100. Ayan brad 100. Okay. Letter B. Liquid water at 2339, 233.9 and 3 megapascal. Sa tayo pupunta brad? Table 2, table 1. Mas punta brad, punta tayo table 2 kasi ito yung, ito yung ano, mas mabili na 3 megapascal o oh, table 2. Table 2. 3 megapascal. 3 megapascal. Ito brad oh. Table 2. 3 megapascal. Ano nakalagay? 2339. Nakalagay dito? 2339. Okay? So, saturated liquid. Bakit brad? Kasi yung saturation pressure natin equal sa saturation temperature niya. Ayan brad oh. A saturated liquid is a liquid at the saturations. Okay? Yan. Okay. Liquid water at 324.75 degrees Celsius and 12 megapascal. Okay. 12 megapascal brad. 12 megapascal. Nasa table to pa rin ako brad. Ah, huwag kayo malito brad. Table to pa rin ako. 12 megapascal. Ayan brad. 12 megapascal. 324.75 324.75 324.75 3 Therefore, siya ay saturated liquid. Bakit? Kasi yung saturation temperature niya, ito, is equal sa existing pressure niya na 12.0 mega pascal. Okay? Okay. So, dito naman tayo, Brad, sa vapor. Vapor is the name given to the gaseous phase that is in contact with the liquid base or that is in the vicinity of a state where some of it might be condensed. Hmm? So, si vapor, Brad, siya yung name given sa gaseous phase natin. That is in what? Contact with the liquid phase. So, meron siyang halo pang liquid, no? Yung vapor natin. Okay? Pag sinabi naman nating saturated vapor, a saturated vapor is a vapor at what? A saturated vapor is a vapor at the saturation conditions. Saturation temperature and saturation, it is 100% vapor. Kung dito, Brad, ha? Kung dito, brad, sinasabi, saturated liquid, it is pure liquid. Meron naman tayong tinatawag na saturated vapor. Ano naman to? Pag sinabi natin, saturated vapor, it is 100% vapor. Has no liquid or moisture content. Ha? Okay. Dito, brad, kasi sinasabi, liquid. Sa so, saturated liquid, liquid water siya Liquid water. Pagdating dito, brad, ha? Pagdating na dito, brad, saturated vapor, ang tawag natin sa kanya, steam or water vapor. Baka magtaka kayo, Brad. Bakit? 100 degrees Celsius, 1.325, Ito, 100 pa rin. One yun. Pero dito, ang tawag, pwede natin siya mag-example ng saturated vapor. Kasi barito, steam na to, Brad? Steam. Ha? Huh? Yun yung maganda sa property natin ng ano, Brad, ng tubig. Ha? Huh? Kaya nga tinatawag siyang pure substance. It has a fixed uh, chemical composition all throughout. No? mapa mapagasman siya, mapaliquid pa siya, tuwig pa rin siya, Brad. Nakuha, barang, yun yung sinasabi sa pure substance, okay? So dito, kaya nilagay siyang liquid kasi saturated liquid. Dito, kaya sinabi natin steam siya kasi saturated vapor na siya. Ha? So, steam at 212.42 at 2 megapascal. Okay? Steam na yan, brad. Ha? Ibig sabihin, brad, na-reach na, -reach na, yung, na yung boiling point niya. Kasi makakapag-produce lang tayo ng steam pagka ano, na-reach na yung boiling point. Baka nagugulang kay Brad eh. Dito naman, eh sir, baka dito pwede rin. Pwede rin Brad, kasi sabi natin kanina, yung vapor natin, mag-starting mag-condense. Pwede siya maging liquid. Kaya dyan Oh. Liquid. Okay, dito steam naman Brad. Saan Brad? Nagigets niyo yung Brad ah. Okay, so 2 megapascal. Check lang natin Brad, at 2 megapascal. At 2 megapascal Brad Oh. Saturation pressure. 2 megapascal. 2 megapascal, ang, ang temperature natin is 212.42. 212.42. 42, steam. Okay? Vapor siya. Okay, 100%. Vapor. Steam. At 352.37 and 17 megapascal. 17 megapascal. Ito, 352.37, 3.2. So, saturated vapor siya. Okay? Super heated, Brad. Paano naman natin masasabing superheated? Brad, masasabi natin superheated pag ano? A superheated vapor is a vapor having a temperature higher than the saturation temperature corresponding to the existing pressure. Ito na yung Brad. Ha? Superheated vapor. Paano natin siya masasabing superheated vapor daw? Okay. So, ito example natin. Steam at 200 degrees Celsius and 101.325 kilopascal. Okay, Brad. 200 degrees Celsius and 101.325 kilopascal. Ngayon, okay, para yan yung example. Steam at 200. Brad, take note the word, steam. Steam yan, ibig sabihin, na-reach na dahil yung boiling point niya, ha? Steam. Okay? So, steam at 200 degrees Celsius and 101.325. Punta tayo ng 101.325, brad. Ayan. So, punta tayo ng pressure. Kahit sa pressure na lang. O kaya kahit sa ano na lang. Sa pressure tayo. Okay? 101.325 kilopascal. So, 0.101. So, dito Brad, andito yung 0.101 natin. Kung makikita nyo Brad, sa pressure natin, dito. Ha? Huh? Kung makikita nyo Brad, okay dito. Kung makikita nyo Brad, kasi point uh, 101.325 is 0.101325. Kung dito Brad, wala natin makikita. Pero dito pala, makikita nyo yung saturation temperature natin sa kanya, dapat ay Ano? Alam natin brad, dito eh. 101.325, ano dapat ang saturation temperature natin sa kanya? 100 degree Celsius. Eh Brad, ang binigay Brad is 200 degree Celsius. Mas malaki siya Brad. Dapat Brad, ang tawag natin sa kanya ay superheated vapor na. Ha? Superheated na siya Brad. Kasi na, na ano, nalagpasan niya na yung ano, nalagpasan niya na yung boiling point which is ang boiling point lang ng 101.325 is 100 pero dito 200 na sa brad sobrang init na niya okay so dito naman brad steam steam at 300 degrees celsius and 5 megapascal punta tayo ng 5 megapascal brad 5 megapascal ayan brad ito brad 5 megapascal ito yung saturation pressure natin ngayon Brad, ang saturation temperature ng 5 megapascal natin is 263.99, approximately equal to C 264 degrees Celsius. Pero ang given is 300 degrees Celsius. So ibig sabihin Brad, mas mataas siya kaysa ano? Mas mataas yung given na temperature natin kaysa ano? Saturation temperature ng ano? 5 megapascal. Therefore, siya ay superheated vapor. Kasi ano, bakit Brad? Kasi Brad, at 5 megapascal, ang saturation lang natin is what? 264. Pero ang given is 300. And take note, steam na yan. Ha? Makakapag-produce lang tayo ng steam pagka ano, na-reach niya yung boiling point na. Okay? Steam na steam na yan. Super, kaya ang tawanan sa kanya is super heated na kasi, ayan Brad, oh, sobrang init na niyang Brad. Ha? 300 degree Celsius. Okay na na brad ha nagigets si brad ha okay so ngayon brad punta tayo ng degrees of superheat yung degrees superheat na tinatawag brad ha the degrees of superheat is the difference between the actual temperature of superheated vapor and the saturation temperature for the existing pressure so meron tayong equation sa kanya degrees superheat is equal to actual superheated temperature minus t sat at existing pressure example ito Brad. Yung example niya Brad, dito din niya kinuha. Okay? Tingnan niyo ha. Sabi dito, steam at 200 degrees Celsius and 101.325 kilopascal. Okay? So dito, pag pupunta tayo ng steam table, ano yung saturation temperature natin ng ano? Ng 101.325 100 degree Celsius. Pero anong binigay na temperature? 200 degree Celsius. Therefore, Brad, yung degree superheat natin sa kanya, yung degree superheat natin sa kanya is yung actual superheated temperature which is, which is 200 degrees Celsius minus what? Minus the existing minus the TSAT at existing pressure. Ano yung pressure na given? 101.325 0.101.325 So pag in-interpolate natin dito, ano yung magiging ano yung magiging T-SAT natin? 100 degrees Celsius. So 200... 200 minus 100. Saan kinuha si 100? Yun yung T sat mo at 101.325. So, degree superheat is equal to the existing temperature which is given, ito, 200 minus 100. Okay. So, yung degree superheat natin is yung 100 degree Celsius. Okay. Paano naman kay degree subcold? Okay. So, meron tayong degree subsuperheat. superheat, meron naman tayong degrees subcold. So, para kay degree subcooled, the degree subcooled of a subcooled liquid is the difference between what? The saturation temperature for the given pressure and the actual subcooled liquid temperature. Okay? So, dito Brad, ang formula natin, degree subcooled is equal to T sat mo. At what? At given pressure minus the actual liquid temperature. Okay? So, parang ganito siya. Example. Example tayo, Brad, para naiintindihan natin. Example. Determine the degrees of cold of liquid water at 90 degrees Celsius and 101.325 kPa. Okay, Brad. Ano yung given temperature, Brad? 90. 90 yung given temperature. At what pressure? 101.325. Putang na, Brad. Paulit-ulit tayo at 101.325 pascal Ano yung saturation temperature natin? Anong tisat natin? 100 degree Celsius. Maliwanag. Ano yung existing temperature na binigay? 90. Naku So ano siya? Subcold liquid. So paano natin kukunin yung degree subcold? Madali lang Brad. Anong sabi natin? Tisat degree subcold liquid. Anong formula natin? T-SAT at a given pressure. Ano yung given pressure natin? 1 o 1.325. Anong T-SAT natin sa kanya? 100 degrees Celsius. So, 100 minus ano actual liquid temperature? Anong given? 90. Therefore, the degree subcooled is equal to 100 minus 90. Equal to 10 degree Celsius. Malibanag. So, sana naiintindihan nyo yan. Next, wet vapor. A wet vapor is a combination of saturated vapor and saturated vapor liquid. Combination siya brad ah, ng vapor, na a wet vapor is a combination of saturated vapor. Puta oh, na brad, ano ulit sa saturated vapor brad? Balikan natin, ano sa saturated vapor brad? Saturated vapor, saturated vapor is a vapor at the saturation conditions. Okay? Sa so, si ano naman, saturated liquid, kasi combination doon siya brad eh, ng saturated liquid. Ano sa saturated liquid? Is a liquid. Saturated vapor is a vapor. Saturated liquid is a liquid. Kombinasyon, kombinasyon siya ng ano? Liquid vapor. Yan si wet vapor. Okay. Next naman Brad, quality. Ha? Huh? Para mas maintindihan natin Brad, draw, drawing natin si TS diagram Brad. Ha? Huh? Medyo mahirap pagka ano, ano lang tayo. Drawing natin si TS diagram Brad. Ha? Huh? Ngayon Brad, meron tayong TS diagram dito. Dito si temperature, ang dito si entropy. S, yes. okay? So, meron tayo ngayon dito, Brad. Ayan, meron tayong parang bundok. Okay? Ngayon, Brad, para ma-simple, ma-, ma pag uh, ma-recall natin yung pinag natin kanina, okay? Ngayon, Brad, sa line na to, Brad, sa line na to, Brad, from here, from here, itong line na to, Brad, ito yung line na sinasabi nating saturated saturated liquid line yan yung saturated liquid line natin Brad dito okay yung saturated vapor line naman natin Brad mula dito hanggang dito yan okay saturated saturated vapor line ito brada, itong line na ito brada ito yan sya ito naman ito sya Okay. saturated vapor line asan ngayon banda brad yung sinasabi nating subcold saka compress liquid. Ha? Saan so, ngayon yung subcooled natin sa compress natin? Tandaan nyo Brad, nasa TS diagram tayo. Pag nasa TS diagram tayo, anong meron tayo dito? Meron tayong heat. Kasi pag PB Brad, work ang meron doon. Pag TS, heat tayo. Kaya kung pansin ninyo Brad, habang ha, habang tumataas ang temperature natin, yung entropy natin, tumataas din. Ayan, nagkakasalid din. Nakuha. Kasi ano ba si entropy? Entropy is the randomness movement of molecules. Nakuha. Okay. So, ngayon, Brad, yung compressed or sub -cold region natin, nandito siya banda, Brad. Nandito siya banda. Ha? Huh? Compressed or sub-cold. Sub or compressed region. Ayan. Sa so, Binigay ko na sa inyo, brad. Ha? Binigay ko na sa inyo. Ha? Andito siya, brad. Liquid na liquid siya, brad. Okay? Ngayon, brad, asa naman yung sinasabing super heated? Natandaan nyo, ha? Sub cold, compressed, liquid dito, ha? Dito, dito, liquid pa lang. So, dito, ha? Pagdating naman dito, brad, asa yung super heated na region natin? Nandito yung super heated region natin. Nandito sa part na to. Ah, dito, li, nandito yung ano natin. Dito, andito yung ano natin. Super heated region. Ha? Ah, Diyan yung separated region natin. Asan ngayon yung sinasabi nating wet vapor or wet mixture? Andito yung brad. Kasi ito brad, liquid to. Liquid to, brad ha. Ito, liquid. Okay? Tapos, ito naman, vapor. Ha? Vapor naman ito. Okay. So, asaan yung mixture natin? Sabi natin, si wet vapor is combination of saturated vapor and saturated liquid. Yung dito, mula dito hanggang dito, ha? yan yung tinatawag natin na wet vapor mixture natin. Okay? Dito, sa region na to, sa loob nito, ni yan yung wet vapor mixture natin. Ano Nakuha. Okay. Ngayon, Brad, ang pag-usapan naman natin is yung quality natin. Ha? Quality. Ah, dito pala, Brad, asan pala? Ito, Brad, ito, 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 ito. Ito, ito, ito. ito yung critical point natin, ha? Huwag niyong kalimutan na critical point. Yan. Critical point natin yan, Brad. Ano si critical point, Brad? Lang, si, critical point, Brad, kasi napag-usapan na natin, critical point, Brad, yan yung it represent the highest pressure and the highest temperature at which liquid and vapor can co exist in equilibrium. The state of water at critical conditions whether it is saturated or saturated vapor is unknown. Hence, the latent heat of vaporization of water at this condition is either zero or identity. Fine. Okay, nandito na daw yung highest temperature natin. Ha? Huh? Andito daw yung highest temperature natin and highest pressure natin na kung saan si liquid o kaya si vapor kasi liquid dito sa kaliwa nating part na to, dito sa kanan is vapor. So, nandito na siya. Hindi na natin siya madetermine. Okay. So, palikan natin si quality brand. Ano ba ibig sabihin ng quality? Okay. Si quality Brad, the quality is the quality. Uh, the quality. quality. of wet vapor or wet steam is the percent by weight that is saturated vapor. Okay? And percent moisture. The percent moisture of wet vapor is the percent by weight that is saturated liquid wherein dito meron tayong formula Brad para makuha natin si quality sa kasi percent moisture okay quality okay so yung quality natin represent natin siya as x tapos yung y natin yun yung moisture okay so sabi dito Brad that the quality of wet vapor or wet steam, kasi combination siya eh, di ba? Pag sinabi natin vapor, ano Combination siya ng saturated vapor or saturated liquid. Is the percent by weight that is saturated vapor. So, to, the formula to get for the quality, web have M, wherein mass of wet vapor, mg, mass of the saturated vapor, or content of wet vapor. So, X is equal to mass ng wet vapor over mass Okay. MG is the mass of saturated vapor content of wet vapor. Big sabihin Brad, yung wet vapor natin Brad, yung wet or yung wax mixture natin, ito Brad. Ito Brad, para may tindahan natin di ba? Diba, saturated liquid line to, ito saturated vapor line. Okay? Ibig sabihin Brad, dito Brad, sabi natin, di ba sabi natin dito, pag nandito sa line na to Brad, saturated liquid, ah, saturated liquid line, 100% liquid. Nagre-represent siya ng ano, Brad? F. Sign na F. Dito, Brad, sa, dito sa saturated vapor line natin, Brad, nagre-represent naman siya ng letter G. Vapor. Pag nandito tayo, Brad, yung vapor natin, Brad, 100%. Ha? Huh? I mean, yung quality natin dito, sa vapor natin dito, yung quality natin is 100%. Ha? Huh? Quality natin. Ibig sabihin, pagdating dito sa F natin dito, yung liquid, yung moisture naman natin dito, yung percent moisture naman natin, yung pagtabasaba ba, yung wetness, ha? Yung wetness natin ng steam, ha? Ng substance natin, wetness ng substance natin is 100%. Pag nandito siya sa vapor line naman natin dito, dito sa point na to, yung quality ng steam ng steam natin or substance natin is what? 100%. Okay. So, nandito siya, 100% yung quality ng ano natin, moisture, dito, liquid. Pag nandito yung ngayon siya, Brad, nandito siya, alimbawa, nandito yung point natin ng, ng ano natin, nandito yung, nandito yung ano natin, ah uh, steam natin. So, ngayon, Brad, kailangan nating malaman yung percent quality niyan, yung quality niyan, saka percent moisture niyan. Okay. Ngayon Brad, paano natin malalaman yan? Malalaman natin yan by means of formula. Okay? Kasi ito Brad, sabi nga natin dito, saturated liquid dito, ito saturated vapor, ito sa loob na ito, na yung mixture ng ano? Mixture ng liquid, mixture ng vapor. Eh ngayon Brad, nandito yung substance natin. Okay? Gusto nating malaman yung enthalpy niya dito. Yung enthalpy. Paano natin malalaman yan Brad? Paano natin malalaman yan? Yan yung sunod na i-discuss ko. Ha? Yan yung sunod na i-discuss ko. Okay? Kaya antabayanan nyo yung sunod na i-discuss ko para malaman natin paano natin makompute yung quality saka moisture ng substance natin pag nandito siya sa loob nito. Ha? Okay? So, sana, Brad, may natutunan kayo dito sa discussion natin about sa properties of steam. Hindi pa tayo tapos. Uh, itutuloy ko yung discussion. Okay? So, see you guys on my next video. Thank you.